Konnichiwa minasan, it's Japanese lesson time. So today, pag-aaralan natin ang lesson 1.5 grammar. No. No. Ang paggamit ng particle no. Ang particle na no ay ginagamit para mag-connect ng two nouns. So nilalagay ito sa pagitan ng dalawang nouns na magkasunod sa sentence. So for example, N1 no, N2 des. N1 no, N2 des. Sa lesson na to, ang tinutukoy ng N1 ay isang organization or group. So, for example, yung N1, yung kumpanya. Tapos yung N2, yung tao. So, nire-refer ng N1 is yung group kung saan nagbilong si N2. Kaya N1 no, N2 des. Para mas madali nating maintindihan, magbigay tayo ng example. So, for example, ito, si Wan-san. Isa siyang empleyado ng IMC. So, gusto nating sabihin na isang empleyado si Wan-san ng IMC. Or sa English, Mr. Wan is an employee of IMC. So, ang Japanese word para sa employee ay kaishain. Kaishain. So, pag sinabi mong isang empleyado, kaishain. So ngayon, paano natin ulit sasabihin na si Mr. Wan ay isang employee ng IMC? Mr. Wan is an employee of IMC. So, Wan-san wa IMC no kaishain desu. Wan-san wa IMC no kaishain desu. So, yung company is IMC at empleyado is kaishain. So, sa pagitan nun, nilalagay ang no. So, Wan-san wa IMC no kaishain desu. Magdagdag pa tayo ng example. Ito si Wada-san, isa siyang doktor ng Kobe Byoin. So, paano natin sasabihin na si Wada-san ay isang doktor sa Kobe Byoin? So, Miss Wada is a doctor of Kobe Byoin. So, sa Japanese naman, ang salitang doktor or doctor ay isha. Isha. So, pag sinabi natin na Miss Wada is a doctor of Kobe Byoin. So, in Japanese, magiging Wada-san wa Kobe Byoin no isha desu. Wada-san wa Kobe Byoin no isha desu. So, yung hospital kung saan nagtrabaho si Wada-san ay yung Kobe Byoin. Tapos, doctor siya. So, isha. So, nasa pagitan ng Kobe Byoin at ng isha ang particle na no para ma-indicate na isa siyang doktor doon sa hospital na yon. So, Wada-san wa Kobe Byoin no isha desu. Okay, isa pa ulit na example. So, ito naman si Ono-san. Si Ono-san ay isang estudyante ng SAKURA DAIGAKU. So, paano natin sasabihin yung Mr. Ono is a student of SAKURA DAIGAKU? So, ang Japanese ng student ay gakusei, gakusei. Kaya, pag sinabi natin na Mr. Ono is a student of SAKURA DAIGAKU, magiging ganito siya sa Japanese. Ono-san wa SAKURA DAIGAKU no gakusei desu. Ono-san wa SAKURA DAIGAKU no gakusei desu. So, yung university ay yung SAKURA DAIGAKU. Tapos, student is gakusei. So, nasa pagitan ulit ng dalawang words na yon or dalawang nouns na yon ang particle na no. Para ma-indicate na isang estudyante ng universidad na yon si Ono-san. So, Ono-san wa SAKURA DAIGAKU no gakusei desu. So, minasan, try nating mag-practice. So, ito si Kono-san ay isang employee ng ABC Company. So, paano niyo yun sasabihin? Try nyo nga. Okay. So, very good. So, Kono-san wa ABC no kaishain desu. Kono-san wa ABC no kaishain desu. Ito naman, itry nyo. Si Suzuki-san ay isang student ng Tokyo Daigaku. Sige nga. Okay, very good. So, ang sasabihin nyo ay Suzuki-san wa
Tokyo Daigaku no gakusei desu. Suzuki-san wa Tokyo Daigaku no gakusei desu. Okay, last one. Ito naman si Kameda-san. Isa siyang doktor ng hitobyoin. Sige nga, itry nyo. Yoko dekimashita ne. Very good. So, Kameda-san wa hitobyoin no isha desu. Kameda-san wa hitobyoin no isha desu. So, minasan, that's all for today. And thank you for watching and don't forget to subscribe. At syempre, patuloy pa rin tayong mag-aral ng Japanese. Tiyan eh!